Lucky, let's go to school. Yay! Okay, put it there, okay? So, bago pa naman, ang class ni Zach is 1:30. What is this? It's my watch. Wash? Okay, let's go. I got no wash. Kabago pa ko naman sa kong day for edit. Hey, Daddy, I got no wash. You want to buy a watch? Huh? Yeah? Oh, let's go. Ikaw, di ka mo, banda lang ka? Ilan ko? Okay. Say hi mo, Black. Wait! No! So, it's day 5, mga boss. So, may tanawa na ko nito hanap. Ni Hunong, tapos ni Konya, di mo pan. Pwede gina pag-atras ni mo, Col. Alam mo si Gawas? Isa, like the boom. Hi, Dong! A few moments later. Okay guys, so sa karon nga adlaw, we are going to talk about posting on social media accounts. Okay, so unsa may ginabuhat nako every time mag-post ko og social media accounts? The usual dia Facebook o Instagram. So unsa yung mga sizes na to na kailangan para maging presentable siya. It's either both sa platform na gamit na to Facebook or Instagram. So ako ipakita sa inyo karon. So let's dive into the video. Let's go. So guys, so muna ka no, natadali ka na sa Canva na mag-edit ng Canva. So usually ga-edit may video yun sa Canva yun mismo. Okay, so dali mauto lang media kung social media mo ka di ka designer na yung mahatag sa mo Canva account. Sa karon we are using a Canva account na Canva Pro. So mauto lang dali kay muna ato ang buhatan na Facebook page. Right, so ang talk na mo is tomorrow. Kaya muna akong isa sa mga gipa-manage ako ng Facebook page. Sa ano na siya sa The Feast Digos. So muna ang mo ang topic karon nasa PowerPoint niya. So muna ang topic tomorrow. So Jesus ang title so tomorrow. So ako lang siyang kopyahon. Obviously, i-change na ako ang name there to Jesus. And kani, hindi na siya talk 4, talk 5 na siya. Kaya uba naman na siya, talk 5, right? So muna na akong i-post dire. And the next one is akong kopyahon po na dire karon, talk 5, which is this one. The Jubilee has begun. So pwede na ako nakapihon boom. Then ako i-paste dire. There you go. Nakalimot ko yung sana ko pag-strategize ni before. So usually muna na ang style mo. Imo siyang kopyahon. Right? Pwede na ako ni i-screenshot ni. Na for example dia. Kasi para makuha na ako. Okay. Muna yung kitawag yung dinilian. Kaya walay mag-post o baba. So, alala kong button. And then, once I'm done with that, pwede na ko i-click up capture. Then, copy image. Ato ko sa Canva. Balik ko din sa Canva. Right? Pwede na mag-duplicate direct balik para di siya habang kaakuan. So, muna kong i-paste ako diya. So, diba? So, mura ko yung hitabo. Jubilee has begun. Ayan. Then, basically, obviously, pwede po na ko siya pang-crop dire. Just to make sure na walay edges na makita pa. Ayan. So, para-paraan lang, no? Ako, digit ako ang main designer dire. So, kailangan man di ko mag-post gapon ani. So, anak ka importante ang mag-post sa social media. So, dapat maging consistent lang juga. So, once you're done with that, so, tanaw, murag po siya tinuod. Next is, kuha na akong picture ni Brother Michael Lizondra kay. Okay, so, this, pwede na ko siya pagamyan. Right? Or maybe I can duplicate this one. So, akong butangan dire, your Jubilee has begun. Right? Tanaw ko niya. Then, kuha na ko ang picture siguro ni Brother Mike. Dadre sa upload. So, ako ni Balintay, gadget lang. So, pwede ko ni i-upload dire. So dia pandang pagkuha na ko dire, pwede na ko na siya ibutang, of course, background removal. Mo ini sa mga gwapo nako, naganahan ako sa mga pro is because na siya background removal na capabilities, which is like this one. So ato i-remove background niya.
Yan, di ba? Nindot na kayo na remove ng background. Ato ibutang diha. Yan. Dayon, pwede na to kopyahon ako ni. Gusto na ko kopyahon ning top 5 o kani. Ana, duplicate na ko ni siya. Then ako na siya i-group, right? Then ako siya ibalhin. No, pwede ka makabot-bot na sa Canva. Muna kagwapo sa Canva kay para-paraan lang yung birada na. Diba? Yeah, edre. Right? Yeah. Diba? Pwede lang kaputan dito. Then kopyahon ako ni si kayo gusto na kopyahon na group. Then duplicate. Yeah, diba? So, para-paraan lang gina siya. Diba? So, ana, diba? So, dire, pwede na ko adjust dire. And, di, regroup man gapon na siya, pwede na ko pa siya pagamyan. Right? And then, dire, pwede na ko siya putang dire. Yeah. And, pwede na ko banak-an dire. Bahala dia sa post ni mo, di ba? Yan, alam. So, I think pwede na siya ipon mo i-post, pero pwede na ako ni upscale yung image dere by just simply edit lang, click na may nakabutang dere na upscale image. Yeah, no, i-upscale lang ng image. Upscale image lang. Kami na tunang kada ko radio kayo. Pwede ito replace. There you go. Then nakuha ito gamay. Then, pwede na ito siya butang ano. Diba? So, ato lang siyang what if pa nakuha ito gamay. Diba? So, medyo okay siya. Then, pwede na siya butang background siguro if you want to add some background. Shadows lang. Obviously, something white. Size niya, anak. Pwede ito, on lang siya. Pwede na ako na rotation, this one is tanga to blur amount. Yan. Intensity. I think this is good. Okay na siya. And once I'm happy with this, pwede na ko siya export as JPEG. Right? Download lang or PNG. So may page 4 na siya, di ba? So page 4. Boom. Download lang. And save. Check na to ang image niya kung sa quality ano niya. Boom. Your Jubilee has begun. Then, ano sa Facebook? Then, ano i-upload? Right? I-upload niyo dere. Photo and the picture dere. Save, and of course, itong kaon ng copy na naging generate ito sa ChatGPT. Right? Back to Facebook. Ito. Boom. Talk 5. Join us to the Jubilee has begun. Let's as we celebrate into our celebrate. Okay, then let's go. Post na yan. Yan. Okay, so the post na to siya, guys. So kaya lang, guys, thank you for watching this video. Let's go. Hindi kaayo ka ba sa active ka sa imong social media account? Kaya kung di ka active, kaayo. Anong importante gid kaayo ang social media? Importante ka ng social media. Let's say for example, na kay mga updates,
dali ra kayo kakakuha aday no mga prospects, dali ra kayo mainan ka nga legit kayo ka. So importante kay nga na kay social media. Muna ako, I always make sure na at least updated ko sa ko mga social media accounts. Lisod kay siya i-update labi na sa ko ako dagang kag gina-manage ng mga Facebook pages. Pero if you're going to make it a habit, nindot kayo siya, mahimo nimo siya nga habit nimo. So kailangan to maging ano yun. And by the way, this is not sponsored by Double Mint. Nakaon ko ni para ganahan kay kumukong kaon. Let's go. Okay, YouTube. YouTube tabi. Do we buy wings? We go to be egg. I can buy pink off because ano lang siya. Maman. Okay. What do you want for Christmas? I want to wash. Okay, sabi na yung karoon sa Big 8. Kaya humana sila eskwela for the week. I gotta get more to my star and my beautiful star. Baby. No. BT. 12 seconds later. Hi guys, so hopefully namin natunan karon nga adlaw and see you na pud ugma. Let's go.